Pangasinan, magandang araw buong mundo. Narito na naman ang mga balitang nakalap ng Pangasinan Watch. Dalawang insidente ng pamamaril sa Dagupan City ang naitala ng Dagupan PNP nitong weekend. Natagpo ang nakabulagta sa isang bakanteng lote sa Bunuan Binloc sina Antonio Esguera at Urbano Evangelista. Tama sa iba't ibang bahagi ng ulo ang natamo ng dalawang sanhi ng kanilang pagkamatay. Ayon sa pulisya, maaaring konektado umano sa iligal na droga ang dahilan ng pamamaril. Ang pinangyarihan kasi, yung kung saan natagpan yung bangkay ng dalawa ay malapit din sa Muslim area, saan yung madalas yung operation natin na anti-drugs. May na-recover din sa katawan nila na drugs na allegedly yung isa sa kanila ay involved sa robbery hold-up at saka sa drug peddling. Samantala, habang kumakain ng hapunan sa kanilang restaurant sa lungsod pa rin ng Dagupan, pinagbabaril ng dalawang hindi pa nakikilalang lalaki sina Sanjay Katri, 30 taong gulang at ang kanyang kapatid na si Rajesh Katri, 35 taong gulang. Na-recover sa crime scene ang 3 basyo ng kalibre 45 at 5 basyo ng 9mm na baril. Ayon sa investigasyon, bigla umanong pumasok sa restaurant ang mga sospek na pawang nakasuot ng helmet at saka pinagbabaril sa ulo si Sanjay, sanhi ng agaran nitong pagkamatay. Sinubukan namang agawin ni Rajesh ang baril ng isang sospek, ngunit agad din itong binaril ng kasamahan ng sospek. Hindi robbery yung insidente. Targeted assassination talaga yung kay Sanjay. Yun ang presumption muna natin until ma-disprove ito ng further investigation. Tinitingnan natin yung business dealings nila. Pangalawa, siyempre yung active din sila sa mga leadership organization. Titignan din natin yun. At pangatlo, active din sila yung social life nila. Binata itong mga ito tingnan din natin yung Patuloy pa rin ang isinasagawang investigasyon ng pulisya at bumuo na rin ng Joint Task Force ang Dagupan at Provincial Police Office para sa ikalulutas ng krimen. Sa kabila ng mga insidente, nilinaw naman ng Dagupan PNP na isolated cases lamang ang mga ito. Itong mga insidenteng to are isolated and completely distinct from each other. At saka ito, hindi random acts of criminality to na hindi naman yung basta sino na lang. Insofar as yung safety and security ng Dagupan, ina-assure namin kayo na gagawin namin lahat para mapanatili yung peace and order. Kulungan ang bagsak ni PO1 Joel Neri, tubong tayog matapos maaktohang gumagamit ng ipinagbabawal na gamot sa kanyang sasakyan sa isang lumang terminal sa lungsod ng Dagupan. Membro ito ng PNP, sa PPSC ito naka-assign na sumisingkot na pinaghihinalang droga at meron tayong nakuha sa kanyang position control in custody na dalawang suspected assassin. Ang nasabing sospek ay nakakulong sa Dagupan PNP habang inihahanda ang kaso laban sa kanya at tuluyan na ring sisibakin sa pagkapulis. In aid of legislation, kaugnay sa insidente ng food poisoning sa isang paaralan sa San Carlos City, inanyayahan ng Sangguniang Panlalawigan ang ilang ahensya ng gobyerno upang magbigay liwanag sa nasabing insidente. Nakitaan ng Department of Trade and Industry at Food and Drug Administration ng ilang paglabag ang manufacturer ng produktong sanhi ng food poisoning. One is the product labeling. So there should be an expiration date, ingredients, nutrition, how to use, precautions. Product reflected is not registered po. Yun pong na-consume po ng mga bata, hindi po rehistrado sa FDA. Buo naman ang loob ng Sangguniang Panlalawigan na magiging daan umano ang naturang insidente sa pagkakaroon ng mga ahensya ng gobyerno ng iba yung monitoring. With all the data, information and details about the issue at hand, we are certain that we are now equipped with the requisite knowledge to pursue certain courses of action. Patuloy pa ring ipinapanawagan ng mga otoridad sa mga pedicab driver sa Mangaldan ang paglalagay ng ilaw sa kanilang mga pedicab. Ito ay matapos sumasangkot ang ilang pampasaherong pedicab sa mga naitalang banggaan sa bayan. Meron namang sumusunod naman, nakita naman natin or may gumagawa naman na talagang nilalagyan na nila ng reflectorize para makita, madaling makita. Pero karamihan pa rin, yun din yung nakikita natin na kulang sila ng mga sticker na kung saan ay sa dilim
Kaya makikita mo agad. Ayon sa ilang driver, dagdag gastos lamang umano ang paglalagay ng ilaw sa kanilang mga pedicab. Yung mga may pera lang siguro maglalagay. Pero sa amin talaga, kung dito na kami. Dito na kami kahit walang ilaw. Dahil sa modernisasyon, ano na kaya ang katayuan ng wikang Pangasinan? Mahalaga bang ituro ito sa mga paaralan? Ilan lamang ito sa mga tinutukan ng isang grupo ng estudyante sa kanilang contest entry sa Igniting Innovation Summit o IIS na inorganisa ng prestigyosong Harvard University. Isinusulong umano ng naturang conference ang programang Village to Raise a Child na may layuning suportahan ang mga community projects ng kabataan. We came up with an idea for Pangasinan because we noticed that the Pangasinan language is really rich. It's a very culturally special language. But we also noticed, based on some interviews, based on some research, that the language is essentially dying out. It's not being used as much as before, and it's not as relevant as it was before. So our idea as students is to create a platform, an online website which can supplement the K-12 learning program and help students all over Pangasinan learn the mother tongue. Ayon kay Francis Fernandez, Pangulo ng Metro Dagupan ICT Council o MDICT, matutulungan umano ng proyekto na mapreserba ang ating lengguwahe. I believe that we really need to have a supplement for us to be able to redound to that renaissance of sorts, so that in order to have a richness, in order to help in making the language a living language, we really need that kind of help, especially in the digital age. Upang makakuha ng angkop na impormasyon, kinapanayam ng grupo ang ilang estudyante at guro. Once we've interviewed these individuals, then we hope to be able to get into contact with professionals who would be able to help us devise a curriculum, and then we'd be uploading this curriculum onto an online platform. Ayon naman kay Virginia Nisperos, Dean ng College of Liberal Arts ng University of Luzon, kadikit umano ng wika ang kultura. Culture is manifested on the language that you speak. For example, in Pangasinan, if I speak Pangasinan now, culture is still there. For instance, our beliefs should be considered. Our traditions in Pangasinan. Ang makukuhang entries ay sasailalim sa judging at voting process. Mabibigyan naman ng pondo para ipagpatuloy ang proyekto ng magwawagi. Dahil dito, lubos na hinihingi ng grupo ang suporta ng mga Pangasinense. At yan ang mga balitang aming nakalap. Ako si Vanch Padilla at ito ang Pangasinan Watch. Broadcasting from Pangasinan to the world.